Sinitan? Siyempre, hindi mo dito na ako pag ginasarapan na bata. Ay, dito na panuhod daw sa prinsipyo. Okay, sino makapadala sa amo din kay Ma'am Mary Jane? Nagtuon man si Gab din. Okay, ibalik si Ma'am. Ibalik. Ito Ma'am. Okay. Hatagat mo kayo isang prize. Maligaw sa Ba't mamimi ka na naman? One! Si Papay Ben! 2! 3! 4! 5! Vice Mayor! Vice, pasensya na po. Ganun po! Dali! Wala. 1! 2! 3! 4! 5! Vice, pasensya na po. Yan lang po. 6! 7! 8! Ako po kami bro. Ay, makaka-review ko. Papicture ko ka guys. Dali. Lahi ako lang ang preview. Thank you po guys. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you po. Para sa gabos, mga babayan talaga, tatlo ba ng talinga? Sige. Tatlo ba ng talinga? Sige, lalaki. Ang mga tatlo sa ako, may 1.5. Sino ang puyos?
Oh, tulak ka mo. Mabayad ako. Oh. May ibang talaga. Ano ba kayo daw? Anyway, thank you very much sa pagsusulong ng Diyos. Pero ano mga katugto? Bye. Jadi naman mo daw. Okay. Iwan, biar-biar. Okay. Oh, practice, ha? Oh, aray. Morning, tomorrow. Dili, wala na siya. Oh, practice, ha? 1, 2, and... Koko, hindi ako mina. Oh, practice pala. Aray. Nakasabot ka mo kasi. Oh, ako ko, nakasangkot ko sa ito. Lugi kami. Anong tsura ni San? Wow, okay, ready. Oh, ikataraki dito sa sarap mo. Baka makikita ko, biya. Oh, wala pa. Oh, hindi pa yung tiro. Tayo. Oh. Bago ka masamuro ka rin. Bago ka masamuro ka rin. Ano yung mag-iyaw ko? Sige. O, ready? Buko mag-iyaw yung kapila. Buko mag-iyaw.